Hello world and to everyone. Kumusta po mga kababayan ko? Awat loobin ng Diyos na nasa mabuti po tayong kalagayan. Welcome to Filipino TV. Mga kababayan ko, nakikita niyo po ba yung nakikita ko? O syempre, yan. Walang halos sasakyan. Dahil sa taas ng gasolina po dito sa Pangasinan. Imagine, diesel natin sa ibang gasolina is 129 pesos. Di lalo na po yung mga branded. Kumusta po mga kaibigan ko, mga kababayan ko? Thank you for subscribing our channel Filipino TV. Maging bahagi po kayo mga kaibigan ko, mga organic na subscriber po natin. Maraming salamat sa inyong lahat. Andito po tayo ngayon sa Dagupan City. Yan. Dahil sa taas ng gasolina, yan, kukunti na po. Actually, today is a Good Friday, April 3, 2026. At halos wala pong bumiyahe. Hindi gaya po nung last year, marami pa pong biyahe nung last year na 2025. Siyempre pa naman, kalahati ba naman ng tinaas ng ating gasolina mga kababayan ko? Dasal at pananampalataya sa Diyos ang ating kailangan lamang para lahat po tayo ay maligtas at mahinto na po itong krisis na nararanasan po natin. Dahil lahat po affected. Dahil sa Middle East po yung pinagkukuhanan natin ng gasolina, syempre, at affected din po tayo lahat. Yung biyahe. Tayo pa ay magbibisita iglesia mga kababayan ko. Maraming salamat po sa suporta at bisitahin nyo din po ang ating sister channel Filipino Life Stories. Maraming salamat po at maging bahagi po kayo at mag-comment lamang po kayo, mag-suggest lamang po kayo kung ano po yung gusto nyo pong i-suggest at comment. Maraming salamat po. Yan, SM City, SM Center. Yan, halos walang tao. Today is a Good Friday, kaya last year marami pong biyahe last year. Pero ngayon po, napansin po natin dito sa Dagupan City na lang halos pailan na lang yung bumiyahe. Yung mga taga Dagupan City, miss nyo na po bang umuwi ng Pangasinan, Dagupan City? Ito na po yung ating kalagayan sa Dagupan City. Nag-i-improve din po. At ang Dagupan City ay pag low tide, high tide, yun po, mataas po yung tubig. Pero sa ngayon, wala namang tubig kasi hindi pa po nag-uulan dito. Pero meron po tayong pressure, may darating po tayong typhoon at wag naman po na sobrang lakas din para sa ating kaligtasan. Nakita nyo po ba yung gasolina dyan sa sentro? It's already 132 pesos ang diesel. Ang laki. Siyempre kalahati halos 70% ang siyempre pangkain na po natin yan. Nagpagasolina ka, pangkain na po natin. Ang Petron naman is dito po ay ang Petron ay hindi po nakasulat ang kanyang presyo sa ngayon. 31. Dito po sa Shell, halos sa Shell is ang Shell is 103.90. 134. My goodness. Ang laki talaga. Kaya sobrang laki ng itinaas. Magdasal po tayo at syempre kailangan po natin na maging matipid sa lahat. Kaya nga po yung aming lugar halos nagsosolar na po doon.
i-install na po tayo ng mga solar system para makatipid po tayo sa kuryente. At kung saan po tayo pupunta, syempre kung saan po tayo pupunta, kailangan worth yung pupuntahan po natin, talagang yun po yung ating purpose, para hindi po masayang yung ating gasolina. Pero ang mga pagkain, prutas, gano'n naman, gaya ng kamatis, bumababa dahil sa sobra po yung production ng ating kamatis. Yan yung panahon na ng singkamas, yun. Kaya kailangan, mga kababayan ko, kung ano yun po yung season sa inyong lugar, sa ating lugar na prutas, kainin po natin yun dahil meron po yung biyaya galing sa Diyos. Sa aking mga kapanalig, ang ating panalangin sa mahal na Panginoong Hesus lamang ang ating kaligtasan. At to all my subscribers, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta na binibigay nyo po sa ating channel. Panalangin po natin na magtuloy-tuloy po tayo sa paggawa ng content, basta po sa kalooban ng Diyos lamang. Maraming salamat sa inyong lahat. At papunta na po tayo ng Mangaldan, Pangasinan. Pamangaldan na po ito dahil we're going to Manawag, Pangasinan. Kaya tingnan nyo naman, maluwag po yung kalsada po natin. Anyway, it's bakasyon naman, kaya marami naman bumibiyahe din. Siyempre, mas practical talaga pag biyahing bus na lang yung sasakyan mo kaysa yung sarili mong sasakyan, dahil nga mataas po yung diesel ngayon. Halos 132 na. Kaya shout out sa ating mahal na presidente Bongbong Marcos, shout out. Ano po ang magagawa po natin dito? At syempre ang taas na po ng ating gasolina, lahat tumataas din po. Pangkain na po yan. Thank you very much. See you in our next video, mga kababayan ko.